Hello mga ka-foodings! Tara, luto tayo ng tambong-tambong or bilo-bilo with nangka and butong. First, kailangan natin ng powdered malagkit or pilit. 1 kilo yan. Then, make a hole. Pour water, 1 cup, 2 cups, 3 cups, 4 cups. Mix, mix, mix. 5 cups of water. Mix, mix, mix. Mix, mix lang hanggang maging ganito ang consistency ng dough. Yan, ganyan. Bilog-bilog time. First, prepare mo ang powdered pilit para gulong-gulungan. Then, kailangan medyo wet ang kamay mo. Okay, sundan mo lang yung process na yan. Pagulungin sa powder. Yan. Ganyan. Continue lang hanggang maubos lahat ng prepare mo na dough. Gawin mo bilog-bilog lahat. Every now and then, nagpupugas ako ng kamay. Kasi kailangan basa yung kamay mo para hindi magdikit yung dough sa kamay. Okay? Pagkatapos, kailangan mong ilipat ang mga nabilog-bilog mo na nabilo-bilo sa ibang container. Bale, 1/4 kilo yan na pilit powder ang pinagugulong-gulungan ng nabilog-bilog na nabilo-bilo para hindi magdikit-dikit. Bilog-bilogin na ang lahat gaya ng pagpabilog-bilog niya ng ulo mo. Este. Hehe. Yan, patapos na. Next naman, kuskusin ang yang coconut. Kailangan medyo malambot pa yung coconut or butong sa aming mga Bisaya para mas masarap at mas malasa ang ating bilo-bilo. Yan, 4 yan na buko. Then, kailangan na natin pigain ang ating gata. Bali, 4 ito na niyog. First natin pigain ang first gata. 5 cups ang nilagay ko dyan na tubig. Tapos ilagay sa isang container. Prepare naman for the second piga ng gata. Yan naman, 7 cups yan na tubig ang nilagay ko sa second piga ng gata. 7 to 8 cups. Tapos diniretso ko na sa lutuan ang second gata. Then isinalang ko na sa apoy. While waiting na kumulo ang ating second gata, niluto ko muna sa sugar ang ating nangka or langka. Lutuin lang ito hanggang mag-caramelize ang langka kasama ng sugar. Yan, pwede na yan ganyan. Malapot na ang consistency ng ating caramelized langka. Masarap na yung kainin. Okay. Balikan naman natin yung kumukulo ng ating second gata. This time, ilalagay na natin ang yang coconut. Takpan at hintayin kumulo. Yan, kumukulo na. Pwede na natin ilagay ang ating mga bilo-bilo. Dahan-dahan.
Okay, fast forward. Yan, nalagay na lahat. Ang technique sa paghalo nito ay sa ilalim mo ilagay yung iyong sandok. Sa ilalim mo haluin para hindi masira ang bilog-bilog. Okay, pakuluin. Ayan, kumukulo na. Pwede nang lagyan ng asukal. Then, ibuhos na ang 1 kilong sugar, white sugar. Or pwede mo namang bawasan if masyadong matamis para sa'yo. Depende na sa'yo kung gaano karaming sugar ilalagay mo. Then, pwede na rin ilagay ang first gata. Okay, ready na to. Ilagay na natin ang ating caramelized langka. Buhos lang lahat. Then, mix, mix, mix. Sa ilalim pa rin ang pag-mix. And dahan-dahan lang para hindi masira ang mga bilog-bilog. Then, lagyan lang ng konting asin para mag-neutralize lang ng konti yung tamis. Then, simmer for another 5 minutes. Okay na yan. Pwede na yan. Luto na ang ating bilo-bilo or tambong-tambong with langka and buto. Tikiman time.